Barangay Love Stories. Love Stories. May mga tao, bagay, hayop, pangyayari at lugar tayong namimiss na gusto nating makita o balikan muli. Meron namang pinipilit nating iwasan pero aksidente nating nakikita. Ikaw kabarangay, pareho lang ba ang kasabikan mo na makita ang kakakita mo lamang kahapon at ang ilang taon mo ding hindi nakikita? Dear Papa Dudut, ako po si Rex. 21 years old na po ako sa ngayon. Ang aking pong ikakwento ay hindi ko istorya. Ito po ay kwento ng lola ko. Siya po si Lola Carmen. Pero tawagin na lang po natin siyang Lola Mameng. Graduate po si Lola ng advertising, mga kapuso. Pero dahil kinuha siya ng isang malaking tindahan ng handicraft ay doon na siya nag-concentrate. Hindi na siya umalis kaya tumaas ng tumaas ang posisyon niya hanggang sa nagretiro siya sa edad na 65. Ang kwento niya pong ito ay simula na lang po natin noong nasa edad 78 na siya. Bago ko po ituloy ay hayaan niyo rin po akong ipakilala ang isa pang importanteng tao sa kwentong ito. Siya po si Lolo Teofisto. Pero kilala po siya bilang Lolo Tintoy. Isa naman po siyang retiradong pharmacist. Na gaya ni Lola ay hindi na rin po umalis sa kumpanyang unang pinagtrabahuhan kaya tumaas din ang tumaas ang posisyon hanggang sa magretiro. 79 naman po siya sa simula ng kwentong ito. Magkaibigan po sina Lola Mameng at Lolo Tintoy. Napakahaba po ng pinagsamahan nila dahil elementary pa lamang po sila ay magkaklase na sila. Hanggang noong high school at college. Pero sinabi na ang lahat ay may hangganan. Kaya matapos makagraduate ng college ay dumating ang isang gulo na sumira sa kanilang pagkakaibigan. Matapos ang gulo ay hindi na nagkita kahit kailan ang dalawa mula noon. Sila ay mga nasa edad 20 at 21 ng mga panahong yon. Bali lumalabas po na sa ilang taon nilang naging magkaibigan mula pagkabata ay 57 taon naman silang hindi nagkita. Matapos nga mangyari yung nasabing gulo sa pagitan nilang dalawa. Sa tinagal-tagal ay akala nila ay hindi na magsasalubong ang landas nila. Narito po ang kwento nila, Papa Dudut. Ay, Unggoy! Ako, pasensya na. Napahawak ako sa balakang mo. Nadulas kasi ako eh. Huwag mong intindihin yon. Hayaan mo na. Salamat. Sandali. Teka, Bakit ganyan ka makatingin? May kung ano ba sa mukha ko? Tintoy? Oo. Abay, sino ka ba? Mameng! Bastos ka talaga! Teka sandali. Bakit bigla ako naging bastos? Nagtatanong ka pa? Hinawakan mo ang balakang ko. Muntik ka ako madulas kaya ako napahawak sa'yo. Sinungaling ka pa rin! Sandali nga. Bakit bigla ka nagalit? Kanina lang kakasabi mo na huwag ko nang intindihin yung nangyari. Kanina yon. Pero nang malaman ko manyakis pa lang humawak sa balakang ko, ibang istorya na yon. Muntik na nga ako matumba. Humingi naman ako ng pasensya. Sinungaling! Ang sabihin mo, baka kanina mo pa ako sinusundan at talagang may pagnanasa ka sa akin, kaya mo hinawakan ng balakang ko. Hoy, mahiya ka nga. Anong pagdanasa sinasabi mo? Kung makagawa ka ng kwento. Bakit ang daming hawakan, balakang ko pa? Kung may pagpipilian lang akong hawakan, hindi ko pipiliin yung balakang mo. Bastos ka talaga! Bakit ka ba nagpakita pa? Bakit ngayon pa na ang saya-saya na ng buhay ko? Nako, Mameng, ngayong nakita kita ulit, natatakot akong pumikit. Baka ako bangungutin.
Hindi ka babangungutin dahil ikaw mismo yung bangungot. Aray ko, yung balakang ko. Ay, huwag kang lalapit ha! Sisigaw ako! Huwag kang lalapit! Tumahimik ka nga. Kung makarte ka para ka dalaga. Hindi kita nilalapitan at hindi ko gagawing lapitan ka. Takot ako sa mga ulupong. Buisit kang matanda ka? Bakit ka ba nagpakita? Masaya na yung mahigit 50 taon na hindi kita nakikita. Pinaghahandaan ko pa naman ang selebrasyon ng ika-60 taon ng hindi natin pagkikita. Ale, hindi po ako nagpakita. Ewan ko nga eh. Sa dami namang haligi na makakapitan, yung balakang mo pang nahawakan ko. Kung sa bagay, halos kasing laki na rin naman ang haligi ang balakang mo. Kung haligi itong balakang ko, yung mukha mo maaligasgas na adobe. Buisit! Sinira mo ang plano ko? Aba, pakialam ko ba sa plano mo? Bakit mo ibibintang sa akin ang pagkasira ng plano mo? Yung plano ko na rentahan ng pinakamahal na hotel sa buong Pilipinas para dun ipagdiwang ang ika-60 taon na hindi ko nakita yung pagmumukha mo. Pwes, pinaghahandaan ko rin yan. Bala ko ipasara ang EDSA. Tapos aarkila ako ng float para doon ako sa kahabaan magdadaos ng parada. Ipapasara ko ang Metro Manila. Ipapasara ko ang Luzon. Ipapasara ko ang Pilipinas. Ipapasara ko ang Asia. Aba, ipapasara ko ang mundo. Ipapasara ko yung bonganga mo. Diyan ka na. Umarap ka na kausap mo. Hoy! Saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-away. Magpa-appointment ka sa sekretarya ko. Sekretarya. Sa itsura mong yan, hindi mo kaya magbayad ng sekretarya. At paano mo nasabi? Dahil kuripot ka! Kailangan ka pang balatan para makita lang ang pera mong tinatago sa tinalupan. Pauso ka. Ano akala mo sa balat ko? Pitaka? Hindi ba ang balat ng ahas ginagawang pitaka? Oo nga. Yan kasing balat mo, hindi pwedeng gawing pitaka. Talaga! Sa tigas kasi ng balat mo, mahirap ihulma. Eh kung ihulma ko yung mukha mo dyan sa pader, ha? Teka nga, ba't ba kita kinakausap? Aba, siya pa ang nagtanong. Kung hindi mo ako hinipuan, hindi kita kakausapin, ano? Mahiya ka naman sa paratang mo, hinipuan kita. Baka mamaya madinig ka ng mga tao. O ano, ngayon nahihiya ka? Hindi ako nahihiya. Ayoko lang isipin nila na wala akong taste. Wisit ka talagang matanda ka? Ako, aalis na nga ako. Huwag ka makasunod-sunod sa akin, ha? Ang kapal mo! Bakit naman kita susundan? Baka ikaw ang sumunod sa akin. Bakit naman ako susunod sa'yo? Ano akala mo sa akin, aso? Makaalis na nga. Matandang buwiset! Papadudot, yun ang unang engkwentro nila Lola Mameng at Lolo Tintoy makalipas ang mahigit 50 taon. Itsura lang nila ang nabago, pero ang away nila ay hindi kumupas. Tinanong ko si Lola kung bakit ba gano'n na lamang ang pag-aaway nila sa isa't isa. Kung ano nga ba ang talagang nangyari. Kaya ikinuwento ni Lola ang lahat, Papadudot. Maganda daw ang relasyon nila bilang magkaibigan. Sa elementarya ay sandalan nila ang bawat isa. Sa tuwing may maaagrabyado ay nandun ang isa para back-upan ng isa. Magkasama na sila sa eskwela, magkasama rin sila sa pakikipaglaro at kung wala ang mga kalaro nila, ay masaya na sila kahit sila lang dalawa ang naglalaro. Hanggang noong mag-high school, mas lumakas ang samahan nila. Noong panahon na yon ay nagtuturoan sila sa mga assignment nila, sabay silang nag-aaral kapag may exams. Sa tulong ng bawat isa ay matataas sa mga grado nila palagi. Hanggang sa nagkolehiyo sila. Bagamat magkaiba ng kurso ay sa isang eskwelahan pa rin naman sila nag-aaral. Nagtutulungan pa rin sila sa mga leksyon at sabay pa din silang pumapasok at umuuwi. Hanggang bago sila makapagtapos ng kolehiyo ay doon na nahulog ang damdamin nila sa isa't isa hanggang sa naging sila. Sa totoo daw, Papadudot, ay wala naman daw nagbago sa kanila noong maging magkarelasyon sila. Dahil ganon pa din naman ang normal na routine nila. Sabay pa rin sila sa lahat. Nagpatuloy yon hanggang sa makapagtapos sila ng kolehiyo at makapagtrabaho. Nasira ang relasyon nila nang isang beses na nahuli sa oras ng usapan si Lolo Tintoy.
Ang ginawa raw ni Lola ay pinuntahan si Lolo sa trabaho nito. Nakita daw ni Lola na buhat-buhat ni Lolo Tintoy ang isang kasamahang babae. Nakita na raw siya ni Lolo at imbes na lumapit sa kanya ay tinignan lamang siya at hindi nito binitawan ang buhat na babae. Sa sobrang sama raw ng loob ni Lola kay Lolo Tintoy ay hindi na niya ito kinausap kahit kailan. Sakto raw na ididestino si Lola sa Visayas kaya agad niyang tinanggap ito para makalayo kay Lolo. Hanggang makalipas nga po ng 57 taon. Pero Papa Dudut, yun ang bersyon ni Lola Mameng noong mismong magkwento siya. Hindi ako naniniwala sa kanya pero dahil sa matinding galit niya kay Lolo Tintoy, ay siguradong may dagdag bawas na ang kwento niya, Papa Dudut. Maraming salamat po sa grasya, Panginoon. Amen. Ay, sorry. Ayos lang. Ikaw? Bakit ka nandito? Magja-jogging ako. Tanga, natural kakain. Sinusundan mo ba ako? Sinabi ko na, di ba? Hindi ako aso. Bakit dito ka kakain sa kinakainan ko? Matagal na akong kumakain dito. Ako, 5 dekada nang kumakain dito. Pauso ka. 2 taon pa lang itong fast food na to eh. Ibig kong sabihin, dito na ako kumakain bago pa mapalitan yung dating kainan nitong fast food na to. Pwes, ako 5 dekada at 1 taon na kumakain dito. Ako 3 beses isang araw kong kumain dito. Ako 5 beses. Kilala na ako ng mga nagtatrabaho dito. Ako, kilala ko silang lahat, pati mga kamag-anak nila. May discount ako dito. Natural. Senior citizen ka na eh. Hay naku, ewan ko sa'yo. Bakit ba dito ka pa pupuwesto sa likod ko? Siguro sinadya mong banggain itong silya ko, ano? Bakit ko naman gagawin yun? Kasi nagpapapansin ka sa akin. Iba rin talaga takbo niyang utak mo eh, no? Bilib din ako sa lakas ng tiwala mo sa sarili mo. Natural, may tiwala ako sa sarili ko. Palibasa ikaw, pati sarili mo pinagdududahan ka. Alam mo, may kumpiyansa ako sa sarili ko. Pero hindi gaya mo. Sa sobrang kumpiyansa mo sa sarili, kung ano-ano ng ilusyon ang naiisip mo. Ay naku, ewan ko sa'yo. Kita mo nga yan, oh. Ano na naman? Yang order mo, parehong-pareho sa order ko. Nanggagaya ka pa ng order. Malay ko ba sa order mo? Magkasabay ba tayong umorder? Saka noon pa, paborito ko na itong fried chicken at spaghetti nila rito. Ako ang may paborito nito noon pa. Nanggagaya ka lang. Eh, di pareho natin paborito. Tapos, Manggagaya. ipapaalala ko lang sa'yo. Noon pa man, pareho ng fried chicken at spaghetti in-order natin. Baka nag-uulanin ka na kaya nakalimutan mo. Basta, lumipat ka ng pwesto. Ayokong katabi ka. Hindi tayo magkatabi. Magkatalikod tayo. Yun na nga eh. Malay ko ba kung habang nakatalikod ako, inaamoy mo ang buhok ko? Hindi ako mahilig sa amoy ng liniment. Ay naku, ewan ko sa'yo. Doon ka nang pumwesto malayo sa akin. Ayoko ng amoy matanda. Kahit mga ibang bansa ako ngayon, para lang malayo sa'yo, hindi maaalis ang amoy ng matanda. Bakit? Dahil permanenteng amoy mo na yon. Buisit ka talaga. Basta lumipat ka. Eh bakit ba? Eh dito ko gusto pumwesto eh. Bakit ba ayaw mong lumipat? Eh di ikaw lumipat. Ayoko. Dito ang gusto ko. Ito ang paborito kong pwesto noon pa. Nakakatawa ka. Hindi naman dyan yung pinupwestohan natin. Dito pinupwestohan natin noon. Hindi dyan. Dito. Natatandaan ko yung puno na yun sa labas. Sukatan ko yon. Lagi kong katapat yon kapag kumakain tayo dito noon. Ewan ha. Kasi kahit dito o doon ka sa kabila umupo, makakatapat mo pa din naman yung puno sa labas. Nag-iisip ka ba? Basta dito yon. Dito. Dito. O di dyan ka. Dito ako. Wala na pa kailamanan. Ay talaga. Huwag mong maamoy-amoy ang buhok ko, ha? Amuyin mo muna yung buhok mo. Saka ka magdesisyon kung may aamoy ba niyan. Che! Manahimik ka! Papa Dudut, ayun na nga ang muling pagkikita ni na Lolo Tintoy at Lola Maming sa ikalawang pagkakataon. Siyempre, nagsumbong na naman sa akin si Lola. Sinabihan ko siya na bakit hindi na lamang makipag-ayos kay Lolo Tintoy
Tutal ay panahon pa naman ng hapon yung alita nila. Dapat nga ay natunaw na ng panahon ng mga galit at sama ng loob nila sa isa't isa. Pero ayaw magpaawat ni Lola. Ako ang nagiging shock absorber ng lahat ng galit niya kay Lolo Tintoy. Sinabi ko sa kanya na kung hindi niya pwedeng patawarin si Lolo Tintoy, ay huwag na lang pansinin. Ayun, tumaas na naman ang boses. Iniiwasan naman daw niya talaga pero sinusundan siya. Sinabi ko din na baka hindi naman siya sinusundan, baka naman nagkakataon lang. Siyempre hindi ulit nagpatalo si Lola. Malakas daw ang kutob niya na malamang inaalam talaga ni Lolo Tintoy ang lahat ng tungkol sa kanya. Natawa na lamang ako, Papa Dudut. Si Lola kasi feeling ang haba ng buhok. Mauubos na ang baon kong rason para lamang hindi sila mag-away kaya ginamit ko na yung ultimate panakot ko. Sinabi ko sa kanya na may sakit siya sa puso. Baka mamaya ay atakihin siya pag sobrang nagalit siya. Ayun, natakot. Nag-knock on wood pa nga. Nangako siya na pipilitin niyang hindi na makipag-away at hindi napansinin si Lolo Tintoy. Hindi raw siya nangangako pero pipilitin daw niya dahil doon ay nakahinga na ako ng maayos, Papa Dudut. Dahil magiging kampante na ako na hindi na silang dalawa mag-aaway muli. Sana nga ay matupad ang pinangako niya sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, parang natanaw ko na ang kapayapaan. Kasi dumating ang punto na 4 na araw nang hindi nagkukwento si Lola tungkol sa galit niya kay Lolo Tintoy. Kaya masaya ako at panatag si Lola. Yun nga lang biglang isang araw ay bigla na namang nagkwento si Lola na punong-puno ng galit. Nakita na naman daw niya si Lolo Tintoy na tataya sa loto. Gigil na gigil daw siya. At eto pa, Papa Dudut, hindi naman daw siya nakita ni Lolo Tintoy dahil busy ito sa pagtaya. Kaya nagtataka ako bakit siya nagagalit hindi naman siya pinansin. Alam niyo po kung ano ang sabi ni Lola Maming. Ganon daw talaga ang mga traidor. Kunwari hindi ka nakikita pero pag nakalingat ka ay tutuklawin ka na lamang daw. Gulong-gulo ako, Papa Dudut. Saan ang galing yung iniisip ni Lola? Sumigunda pa siya na baka raw sadya siyang hindi pinansin kasi gusto talaga siyang inisin. Si Lola, sala sa init, sala sa lamig. Kung ako si Lolo Tintoy ay maguguluhan din ako kung saan ako lalagay. Pag pinansin mo, nagagalit. Pag hindi mo pinansin, nagagalit pa rin. Siyempre hindi ko na muna kinontra ang kwento ni Lola. Hinintay ko na lamang siya na pilitin niya akong payuhan siya. Kaya nang mangyari yon ay hindi ko na sinayang ang pagkakataon. Nilakasan ko na ang loob ko at tinanong siya. Baka may gusto pa rin siya kay Lolo Tintoy, kaya siya naiirita. Kitang-kita ko na may ilang segundo siyang nanahimik nang madinig ang tanong ko. Saka ako sinabihan na kung ano-ano raw ang iniisip ko. Matulog na raw kami dahil maaga siyang pupunta sa eskwelahan kung saan siya nag-high school. Magdo-donate daw siya ng maliit na halaga para sa ilang proyekto ng eskwelahan nila, Papa Dudut. Balikan mo na lang ako, ha? Nako, eto na naman tayo. Hoy! Ano naman ang ginagawa mo dito? Bakit ka nandito? Bilib din naman ako sa iyo Ako ang nauna dito, tapos ako questionin mo. Bakit hindi ko sumagot ang tanong mo? O ano, natameme ka? Hindi mo masagot ang tanong mo? Sandali! Iniisip ko pa kung ano yung tanong ko. Nakalimutan ko! Mariosep, sagutin mo ang tanong mo sa akin kung bakit ako nandito.
bakit ko sasagutin yan ikaw ang tinatanong ko? Ano ba itanong? Bakit ako nandito? Hoy, sagutin mo! Magdodonate ako. Ay, sandali nga. Huwag mo nga akong pinaglololo ko. Pinapaikot mo ako eh. Bakit ka nga nandito? Magdodonate ako. Ano i-donate mo? Utak mo? Wag na! Luma na! Baka hindi na magamit! Ay, kung sa bagay, ang utak mo kasi mataas pa ang value kasi hindi pa nagagamit. At least hindi luma. Sino ba ang pinagpapasikatan mo at nagdodonate ka na ngayon? Ayokong ipagyabang, pero ilang taon na ako nagdo-donate dito sa eskwelahan. Sus, magkano? Hindi pinag-uusapan ng presyo. Ang importante, galing sa puso. Ikaw, saan galing ang pagbibigay mo? Wala ka namang puso. Pauso ka eh, no? Alam ko may puso ako. Sabi pa nga ng doktor, may enlargement. So malaki ang puso ko kesa sa'yo. Pwes, ang puso ko mahina. Anong kayabang-yabang doon? Pinagyayabang ko ba? Sinasabi ko lang. O bakit mo ba naisipang mag-donate? For your information lang ha. Hindi ko ito pinagyayabang. Gusto ko lang ma-inspire ka at gayahin mo ko. May mga scholar ako na sinusuportahan. Mag-isa lang naman ako, kaya binabahagi ko sa mga nangangailangan ang meron ako. Sana ma-inspire ka, tularan mo. Hindi ko kailangan ma-inspire kasi bukod sa mga apo ko, may mga scholar din akong sinusuportahan. O di tay. Kaya nga, wag mo na akong istorbohin at kailangan ko na magpunta sa principal. Bakit ba sa dami ng araw ngayon ka pa nagpunta rito? May appointment ako para makipagkita sa principal ngayong araw. Ikaw, may appointment ka ba? Wala. Kita mo na? Makikita mo talaga ang may pinag-aralan sa walang modo no? May mga ginagawa ang mga tao. Kaya dapat bago ka makipagkita, magsabi ka muna. Kakilala ko yung principal, kaya walang problema sa kanya na dumaan ako ng walang pasabi. Yan! Yan ang alam mo, palakasan system. Mahiya ka naman, oy! Yan ba ang tinuro mo sa mga anak mo? Yan ba ang tinuturo mo sa mga apo mo? Oh, kung sa bagay, hindi mo na kailangang ituro kasi nakikita ka naman nilang masamang ehemplo. Imposible mangyari yan. Ang yabang mo, paano mo naman nasabi? Wala naman akong anak kaya wala rin akong apo. Ha? Hindi ka nagkaanak? Baog ka? Malay ko! Anong malay mo? Hindi ko alam kung baog ako. Wala naman akong asawa. Ano? Hindi ka nag-asawa? Ulit-ulitin ba? O nasan yung mga babae mo dati? Anong babae sinasabi mo dyan? Sus, ilang dekada na ang lumipas, nagmamaang-maangan ka pa rin? Alam mo, gumagawa ka ng kwento. Nagbilang ka lang ng mga babae, ganon. Tapos wala kang pinakasalan sa kanila kahit isa. Aba, magaling. Oo, nagbilang ako. O di namin mo rin. Nagbilang ako ng mga taon na wala akong karelasyon. Nakakatawa ka. Wala kang nakarelasyon? Ay, huwe. Wala nga. Bakit ba mas marunong ka ba sa akin? O bakit wala? Wala na uling pumatol sa'yo. Alam mo kung pagtatawanan mo lang ako, dyan ka na. Mauna na ako sa loob para makauwi agad. Hoy! Wag mo ko unahan! Hintayin mo ako! Papadudot ayon kay Lola ay naghabulan silang dalawa papasok ng eskwelahan hanggang papuntang opisina ng principal. Habang kinikwento ni Lola yon, may nai-imagine ako. Yung parang sa pelikula, dalawang matanda na naghahabulan tapos magpa-flashback yung eksena nung bata pa sila. Napalo nga ako ni Lola kasi habang inis na inis siya sa kinikwento niya ay nakatingin daw ako sa malayo at nakangiti. Hindi ko na naman kinuwento kung ano ang ini-imagine ko at baka mas malakas na palo pa ang matanggap ko. Kaya tinuloy ni Lola ang kwento niya. Galit na galit daw siya kasi hindi niya nahabol si Lolo Tintoy at pagpasok niya sa opisina ng principal ay nakangiti pa daw na nang-aasar si Lolo Tintoy. Papadudot kahit nandun yung principal sa opisina ay hindi daw sila nagpaawat sa iringan nila. Nahirapang umawat yung principal kaya hinayaan niya na lang daw sina Lolo at Lola na magparinigan at mag-asaran. Ang sabi pa ni Lola ay pahiya raw si Lolo Tintoy kasi akala daw nito nakakampihan siya noong principal dahil kakilala niya ito. Pero hindi naman nagsalita yung principal hanggang sa matapos daw ang pakay nila. Nagmungkahit daw yung principal na huwag na silang magsabay na lumabas. Kaya sinabi daw ni Lola
na siya na ang maunang lumabas ng opisina. Pumayag naman si Lolo Tintoy at makalipas ang 10 minuto ay saka palang lumabas si Lolo Tintoy, Papa Dudut. Oh, ba't nandiyan ka pa? Ay, sabi ko na nga ba eh. Ano bang sinasabi mo dyan? Hinintay mo ako, no? Ang kapal mo naman. Sino ka ba para hintayin ko? Di ba pinauna na kita? Bakit nandito ka pa? Eh di hinintay mo ako. Tigilan mo nga ako. Masakit ang pa ako. Wisit ka kasi nagpahabol ka kanina. Aba, bakit kasalanan ko? May pagpipilian ka naman eh. Sana hindi ka humabol. Eh nagpahabol ka kaya hinabol kita. Hinahabol mo ako? Tigilan mo nga ako ha. Binibigyan mo na naman ng ibang kahulugan ang sinasabi ko. Ikaw lang nag-iisip niyan. Umalis ka na nga, iwan mo na ako. Sige ka, mag-isa ka lang dyan pag umalis ako. Parating na ang sundo ko. Paano kung may taong lobo na biglang dumating? Eh di ako na naman ang sisisihin mo kasi hindi kita sinamahan. Yang imahinasyon mo talaga, pang baliw ano? Paano magkakaroon ng taong lobo dito? Kung meron man sa kabilugan ng buwan lang lumalabas yon. Eh kasing taas ng pride mo ang sikat ng araw eh. Sige, aalis na ako. Iiwan na kita. Oo na, umalis ka na. Lalong sumasakit ang pa ako sa'yo. Okay, sige. Au! Ay, ano ba naman yan? Baka may taong lobo nga. Wala talagang kwentang tao tong si Tintoy, oo. Sinabi ko lang na umalis, iniwan nga ako nung matanda. Hindi man lang ipinilit na samahan ako dito. Ano yung Ay, taong babeng? lobo! Ay, lobo! Ano ba? Akala ko umalis ka na. Nagtago lang ako dito sa likod ng pader. Ayokong bagabagin ang konsensya ko kaya bumalik ako. Akin na nga yung paa mo at hihilutin ko. Tumigil ka ha. Gusto mo lang hawakan ng paa ko eh. Natural! Paano ko hihilutin ko hindi ko hahawakan? Akin na! Huwag ka na maarte! Aray! Hindi ko pa hinahawakan eh. Eh bakit masakit? Malay ko paa mo yan eh. O hahawakan ko na ha. O yan, masakit ba? Hindi. Mag-relax ka lang. Huwag mo isiping masakit kasi sasakit talaga. Huwag ka na kasi maingay. Nagre-relax na nga ako eh. Kasalanan mo ito. Nagpahabol ka kasing matanda ka. Naalala mo ba nung high school tayo? Lagi tayo naghahabulan doon sa quadrangle. Ay oo. Hindi ka naman manalo sa akin. Lagi kang taya. Kaya nga gumanti na ako kanina. Hindi mo ako nahabol kaya pikon na pikon ka kasi ikaw ang taya. Masakit lang talaga ang paa ko ngayon. Kung hindi baka pinakain kita ng alikabok. Believe din naman ako sa fighting spirit mo. Eh yung pag nagtatagoan tayo dati, naalala mo? Lagi kang balagoong kasi hindi mo ako mahanap. Sus! Eh puro ka naman pandaraya noon eh. Hoy, hindi ako nandaya kahit kailan. O eh sige, kung hindi ka nandaya, saan ka nagtatago noon? Sa share ng lalaki. O kita mo na. Paano kita mahahanap eh nandun ka sa lugar na hindi ako pwede? Pwede ka naman pumasok na mabilis para silipin kung nandun ako. Ay naku, mandaraya ka. Tapos? Abilidad ang tawag doon. Tapos ang tagal-tagal mo lumabas. Ano yun, sininghot mo lahat ng panghinang CR? Hoy, isang beses na ako natagal na lumabas ha. Yun yung araw na nakatulog ako. Magsasara na itong eskwelahan noon, hindi ka pa rin makita. Aray! Ay, sorry. Eh dahan-dahan naman kasi. Naalala mo yung assignment natin sa physics? Nung nangopya ka sa akin? Ano? Excuse me lang ha. Kahit kailan hindi ako nangopya sa'yo. Nangopya ka kasi hindi mo alam yung formula. Aminin mo, magaling ako sa physics. Alam mo, nag-iimbento ka eh. Hindi yan ang nangyari ha. Hoy, kinakalimutan. Guilty ka no? Tigilan mo nga ako. Hindi ako nagigilty dahil hindi talaga ako nangopya sa'yo. Gusto mo ipaalala ko sa'yo yung problem nun? Wag na. Naalala ko na. Ikaw ang problem. Umalis ka na nga. Sige ka, may taong lobo. Ay wala akong pakialam dahil nandyan na yung sundo ko. Sandali! Sabay na ako! Ay hindi. Mag-isa kang isolve ang problem mo. Kainin ka sana ng taong lobo. Sige na. Abante mo na. Awu! Mamig! Papa Dudut, iniwan ni Lola si Lolo Tintoy sa waiting shed sa tapat ng high school nila. Matapos naming mananghalian ay umarya na ulit ng kwento si Lola sa nangyari noong umagang yon. Para siyang estudyanteng nagre-report sa harap ng klase, Papa Dudut.
Sa mga unang parte ng kwento ni Lola, akala ko ay magkakaayos na sila noong araw na yon kasi nagtatawanan na sila. Pero dahil sa assignment ay nagalit na naman si Lola Maming. Papa Dudut, hindi ko alam ang pinanggagalingan ni Lola Maming at napakabilis niyang mainis kay Lolo Tintoy. Gusto ko sana siyang tanungin pero baka mag-deny si Lola o hindi niya ikwento ang katotohanan. Kaya hinahayaan ko na lamang siyang magkwento hanggang sa kanya na rin manggaling ang kwento kung bakit nga ba ang bilis niyang mainis kay Lolo Tintoy, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, matapos naman ang hapunan ay tinawag uli ako ni Lola. Naisip ko na ano na naman kaya ang ikakwento niya kasi hindi naman na siya lumabas ulit ng bahay pagkagaling niya sa high school nila. Ibig sabihin ay hindi sila nakita ni Lolo Tintoy sa kung saan. Hinintay ko ang kwento at sa kanya sinabi na nagigilty siya sa nagawa niya kay Lolo Tintoy. Napawaw naman ako kay Lola. Gabi na nang ma-realize niya na mali na iniwan niya si Lolo at hindi isinabay sa sumundo sa kanyang tricycle. Samantala, minasahe ni Lolo ang paa niya para makalakad siya uli ng maayos. Ayaw ko nang pagsabihan si Lola, total ay siya naman ang nakarealize na mali siya. Humingi pa siya ng payo sa akin kung kakausapin ba raw niya si Lolo Tintoy. Siyempre ang sagot ko po ay isang malaking oo. Kaya ayon, pinapuntahan agad niya sa akin si Lolo Tintoy, Papa Dudut. In fairness, alam ni Lola Maming kung saan nakatira si Lolo. Inutusan ako ni Lola na sabihin kay Lolo Tintoy na magkita sila sa parke, kinabukasan ng umaga. Gusto kong tanungin si Lola kung may date ba na magaganap kasi baka bigla na namang uminit ang ulo niya at hindi matuloy ang pag-uusap nila. Sa edad nila dapat ay maayos na nila ang dapat nilang ayusin. Kaya ayon, kinabukasan ay nagpahatid sa tricycle si Lola Maming papuntang park, Papa Dudut. Hintayin mo na ako ha, huwag ka nang umalis. Sandali lang ito. Para maihatid mo na ako pa uwi pagkatapos. Maming, maupo ka. Makapagpaupo ka. Bahay mo? Maming naman. Galit ka ba agad? Mukha ba akong galit? Masyado pang maaga para magalit ako, Chofisto. Tintoy na lang. Ano bang diferensya kahit balibaliktarin mo? Isa pa rin ang ibig sabihin ng pangalan mo. Taksil! Mabuti pa kumain ka muna. O eto, bumili ako ng siopaw. Oy, teka. Bakit may ganito? Ano ito? Baka naman iniisip mo na date ito, ha? Ha? Hindi ko naman iniisip na may ganon. Ikaw, bakit mo naman naisip yun? Hindi ko inisip. Bakit ba binabaliktad mo ako? Sige, para wag ka na lang magalit, itatabi ko na lang itong siopaw. Ay, teka. Bakit may tatabi? Eh di hindi na maganda ang nasa niyan mamaya. Akin na. O eto, eto'y sarsa. Wala bang tubig? Meron siyempre. Ito. Ay, salamat. Bakit mo nga pala ako pinapunta rito? Ayaw mo ba? Hindi naman, nagtatanong lang. Sige, kumain ka na nga lang. Gusto lang kasi kitang makausap. Gusto mo ako makausap? Bakit naman? Sandali lang ha, at iinom lang ako ng tubig. Ubus na? Oo, para makapag-usap tayo ng diretsyo. Eto, gusto mo pa? Para naman sinasabi mo na malakas akong kumain. Gusto mo bang marinig ang sasabihin ko? Oo, sana. Gusto ko lang humingi ng paumanhin na hindi kita isinabay kahapon. Ayos lang. Nakauwi naman ako na maayos. Eh pinapagilty mo yata ako eh. Hindi. Ang ibig ko sabihin, nilakad ko lang naman papunta sa eskwelahan. Kaya nilakad ko lang din pa uwi. At saka, salamat sa pagmasahe mo sa paa ko. Walang anuman yun.
Ngayon ko nga lang naalala na nung minsan pulikatin ako pagtalong ko sa puno. Hindi ba, minasahe mo rin ang paa ko noon? Ay, mabuti naman at naalala mo. Ang dami ko nga naalala nitong mga nakaraan. Nung elementary tayo, naalala mo nasira yung swelas ng sapatos mo. Kaya pinasan kita pa uwi. Oo, naalala ko yon. Pero nung nasira yung swelas ng sapatos mo, dahil hindi kita kayang pasanin, binalutan na lang natin ng plastic yung sapatos mo para kumabit yung swelas hanggang sa makauwi ka. Oo, ingat na ingat ako maglakad noon. Kasi pag nasira yung plastic, lagot. Wala na tayong pantali sa sapatos. Ang simple ng buhay natin noon, ano? Oo, parang wala tayong problema. Kung meron man, dinadaan na lang natin sa laro. Masarap talagang maging bata. Gusto ko nga bawiin yung sinabi ko dati eh. Tungkol saan? Naalala mo ba nung dinala lahat ng estudyante dun sa planetarium? Habang tinitingnan natin yung mga bituin, ang sabi ko, sana tumanda na tayo. Oo nga, naalala ko yun. Pero okay din naman naging matanda. Mas naging malakas tayo kasi marami na tayong naipanalong pagsubok. Pero marami na rin sumasakit. Kasama siguro sa pagdami ng karunungan yan. Naku, sana bawasan ako ng karunungan para mabawasan din ang sakit ng kasukasuan. Pwede ba ako magtanong? Ano yon? Huwag ka sana magagalit. Oy, depende. Huwag na lang pala. Ikaw naman, binibiro lang kita. Ano ba yun? Sinong napangasawa mo? Nasaan siya? Ay, gusto mo ba talagang marinig ang sagot ko dyan? Kung ayos lang sa'yo. Pero kung hindi, okay lang din na wag na. Wala. Wala? Ibig mong sabihin? Ay, sorry. Nakikiramay ako. Ano bang sinasabi mo? Akala ko wala na ang asawa mo. Wala akong asawa. Wala? Eh bakit sabi mo dati may mga apo ka? Meron nga. Mga apo ko sa pamangkin. Hindi ka din nag-asawa? Hindi. Ayos lang bang magtanong ulit? Bakit hindi ka nag-asawa? Eh, wala eh. Hindi ako nagkaroon. Bakit? Ginusto mo ba yon? Tinatanong mo pa? Papadudot, nung simulan pa lang pala ni Lolo Tintoy ang tanong ay nanumbalik na kay Lola Maming ang mga nangyaring paghihiwalay nila. Pinilit niya daw pigilan ang sarili niya, pero noong huli ay bigla na naman daw sumambulat ang galit niya kay Lolo Tintoy. Nagulat si Lolo Tintoy dahil hanggang noong oras na yon ay siya pa rin pala ang sinisisi ni Lola Maming sa paghihiwalay nila. Sa tinagal-tagal pala ng panahon ay hindi nawala ang galit niya kay Lolo Tintoy. Pilit na nagpaliwanag muli si Lolo Tintoy pero gaya noon ay nagsara na naman ang isip ni Lola Maming sa pakikinig. Habang galit na galit si Lola ay hindi niya napansin na may dinaramdam na pala si Lolo Tintoy hanggang sa mapahawak ito sa dibdib niya. Kung hindi pa natumba si Lolo ay hindi pa ito malalaman ni Lola na malala na pala ang nararamdaman ni Lolo at hindi rin siya titigil sa paninisi dito. Nagpanik si Lola. Mabuti hindi niya pinaalis ang tricycle na naghatid sa kanya papunta sa parke kung saan sila nagkita ni Lolo Tintoy. Madaling tinawag ni Lola yung driver ng tricycle para itakbo nila sa ospital si Lolo Tintoy. Sa ospital ay wala pa ring malay si Lolo. Hindi na mapakali si Lola Maming at mabuti nakapunta din ako kaagad kaya naalalayan ko si Lola ng mga panahong yon, Papadudut. Mameng, Oh, huwag kang kumilos at baka kumapano ka. nasan ako? Nasa ospital ka. Kailan pa? Mula kaninang umaga. Mag-isa ka lang? Kasama ko yung apo kong si Rex. Nandun siya sa labas. Okay na ako. Tara na, ilabas mo na ako dito. Tintoy, mahiga ka nga dyan. Magpahinga ka muna. Huwag kang mag-alala, hindi kita iiwan. Nakakahiya naman sa'yo.
Kasalanan ko naman kung bakit ka nandito eh. Bakit? Anong ginawa mo? Inaway na naman kita kaninang umaga. Kalimutan mo na yon. Mameng, marami akong gustong sabihin sa'yo. Ako din, Tintoy. Pero sige, mauna ka na. Ang tagal kitang hinahanap dahil gusto kong ipaliwanag ang nangyari noong nakita mo ako sa trabaho ko. Hindi ako nagtataksil sa'yo noon. Ang buhat-buhat ko noon ay ang katrabaho ko. May sakit siya, kaya nawalan siya ng malay tao. Sinabi sa akin na dahan-dahan lang daw ang paggalaw sa kanya. Kaya nung binuhat ko siya at isasakay namin siya sa kotse, ingat na ingat ako at mabagal akong kumilos. Nung makita kita, hindi ko na maipaliwanag kagad ang nangyari. Mameng, hindi na siya umabot sa ospital noon. Sa sasakyan pa lang, binawian na siya ng buhay. Ay, Diyos ko, anong nagawa ko? Hinahanap kita, pero walang nagsabi sa akin kung nasaan ka. Kasalanan ko. Sinabihan ko silang lahat na huwag sasabihin sa'yo ang kinaroroonan ko. Diyos ko, ang babaeng yun na pinag-isipan ko ng masama sa loob ng 57 taon, nawala na pala nung araw na yun. Patawarin mo ako, ha? Nagawa ko lang naman yun dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo. Kalimutan mo na yon. Siguro naman, hindi galit sa'yo yung katrabaho kong yung si Elba. 57 taon. Binitbit ko yung sama ng loob na wala man lang palang katotohanan. Naging makasarili ako. Huwag kang magalit sa sarili mo. Ikaw na rin naman na nagsabi na dahil sa sobrang pagmamahal mo, kaya mo nagawa yun. Patawarin sana ako ni Elma. Sana patawarin mo rin ako. Matagal na kitang napatawad. Akala ko nga, mawawala ako nang hindi kita nakikita at nakakausap. Huwag mong sabihin yan. Walang mawawala. Gagaling ka. Mameng, pinangarap ko na makita kang muli. Kaya hindi ako nag-asawa. Ikaw lang ang nilalaman ng puso ko. Tintoy, ganun din ako. Hindi rin ako nag-asawa dahil ikaw lang din ang mahal ko. Pero ang hindi ko pag-aasawa ay hindi tulad ng sayo. Ikaw hinintay mo ako. Ako naman, dahil sa pagkamuhi ko sa'yo, kinimkim ko ang isang galit na mali. Salamat sa Diyos at ipinagkaloob pa niya ang araw na ito sa akin. Tintoy, nagsisisi na ako sa pag-iwan ko sa'yo. Pero sana wag mo kong iiwan, ha? Samahan mo pa ako. Pangako yan. Tuparin mo yan, ha? Oo. Salamat. Mameng, Ano yun? may gusto kong sabihin. Sana mapagbigyan mo ko. Sige, ano ba yun? Pwede ba tayo magsimula ulit? Ano bang ibig mong sabihin? Pwede ba uli kitang ligawan? Pwede. Pwede. Sasagutin mo ba ako ng oo kapag tinanong kita kung mahal mo ba ako? Oo, mahal na mahal kita. Papayag ka ba kung yayayain kita magpakasal? Ay, oo. Payag na payag ako. Salamat. Ano man ang mangyari, masaya na ako. Tumigil ka nga. Walang mangyayari. Oo, wala. Kasi gusto ko munang makasal tayo bago mangyari yun. Magpapakasal tayo, pero matagal pang mangyayari ang iniisip mo. Kaya tanggalin mo sa isip mo yon. Magpalakas ka para maiayos natin ang lahat. Oo, ikaw din ha. Ingatan mo ang sarili mo. Oo, lagi lang akong nasa tabi mo. Pangako yan. Mahal kita, Mameng. Mahal na mahal. Ay, mahal din kita, Tintoy. Sobrang mahal.
Papadudot nagpanik ang mga doktor at nurse kasi ang katabing kama ni Lolo Tintoy ay nag-flatline. Pero mabuti na lamang at na-revive siya. Makalipas ang 2 araw ay nakalabas na sa ospital si Lolo Tintoy. Hindi na po nagsayang ng oras sina Lolo Tintoy at Lola Maming dahil nagpakasal kaagad sila. Masaya ang lahat sa kasal nila noong oras na yon. Kahit nasa late 70s na sila ay nakapagpakasal pa sila. Isang okasyon na akala ng lahat ay hindi na mangyayari. Masayang nagsama sina Lola Maming at Lolo Tintoy. Pero makalipas ang 3 taon ng pagsasama nila ay nawala na din si Lolo Tintoy sa edad na 82. At nung 1 taon naman ay sumunod na rin si Lola sa edad na 84. Papadudot, ibinahagi ko po ang kwento ng Lola Maming ko bilang pagpupugay sa kanya at bilang pagbalik ng pagmamahal na ibinahagi ni Lola Maming sa amin. Sa palagay ko po ay magkasama na uli sa pangatlong pagkakataon sina Lola Maming at Lolo Tintoy at sa pagkakataong ito na kanilang muling pagkikita sa kabilang buhay ay hindi na sila maghihiwalay pa. Salamat po Papadudot sa pagtulong na papurihan ang lolo at lola ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rex. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtatago ng katotohanan ay masasabing isang kasalanan. Pero kasalanan pa bang masasabi kung ang dahilan mo ng hindi pagsasabi ng totoo ay para walang mapahamak? Madalas isang mahirap na desisyon ang magsabi ng totoo kung hindi magiging maganda ang kalalabasan nito. Pero sinasabi din na walang sekretong hindi nabubunyag. At lalabas din ang totoo. Paano kung dahil sa paghihintay mo sa tamang panahon ay mas marami pa ang napahamak? Ang kwentong inyong mapapakinggan ay kwento ng pagpapakatotoo. Pagpapakatotoo sa ibang tao at lalo na ang pagpapakatotoo sa sarili. Malalaman natin ang mga bagay na tinatago sa ibang tao tungkol sa sarili at ang mga bagay na bukas at hayagang sinasabi sa iba. Na kahit na alam na magiging negatibo ang tingin sa kanya, ay hindi niya ito itinatago dahil wala naman siyang ginagawang mali. May hindi nagiging totoo para lamang maging parte ng ginagalawan niyang mundo. May hindi nagiging totoo dahil sa takot na mahusgahan. Kilalanin natin si Demi, isang babaeng matapang at handa siyang sabihin ang lahat tungkol sa kanya para sa ikakaluwag ng damdamin niya. Pakinggan natin ang bahagi ng kanyang buhay na kakalabit sa atin sa tamang oras ng pagiging totoo sa ibang tao at sa sarili. Dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Demi, sa kasalukuyan ay 27 years old. Pero ang aking pong ikakwento ay nangyari 2 taon nang nakakalipas. Papa Dudut, ako po ay nag-aaral ng panahon na yon. Bukod po sa isa kong estudyante ay may anak na po ako. Ang bata po ay anak ko sa pagkadalaga. Iniwan po ako ng dati kong karelasyon nang malaman na buntis ako. Opo, isa po ko sa mga babaeng nakaranas ng pangiiwan bago pa man manganak. Kakagraduate ko lamang po ng high school nang malaman kong buntis ako.
Kaya po medyo late na ako sa pag-aaral ng kolehiyo. Dahil kailangan ko pong tumigil para maalagaan ko ang aking anak. 7 taon na po siya ngayon pero 5 taon po siya noong mangyari ang aking ikukwento. Hindi rin naman kami mayaman pero sinusuportahan po ako ng mga magulang ko sa pagtataguyod kay Samuel. O si Sam, yun po ang pangalan ng anak ko. Nang hindi na po masyadong alagain noon si Sam, ay nagpilit po akong humanap ng trabaho. Pero mahirap po palang maghanap lalo na kung high school lamang ang tinapos. Pero kailangan ko pong makahanap ng trabaho kaya hindi po ako nawala ng pag-asa hanggang sa may makita ako, Papa Dudut. Ayoko pong ikahiya kasi alam ko naman na malinis ang konsensya ko at ang ginagawa ko lang ay ang deskripsyon ng trabaho ko. Isa po akong female escort noon gaya nga po ng sinabi ko ay hanggang doon lang ako sa deskripsyon at yon ay ang pagiging escort. Sa pangalan po ng magulang at anak ko ay talagang hanggang doon lang ang aking ginagawa, ang maging escort. Sa tuwing may trabaho po ako ay iniiwan ko sa kapitbahay ko si Sam. Mabait naman ang kapitbahay at wala kaming problema dahil magkaibigan kami. Pero ang kita po sa pag-i-escort ay hindi sasapat dahil hindi naman palaging may magpapa-escort. Kaya dahil sa ang inuupahan ko ay may 1 kwarto pa, ay pinagkakitaan ko na din. Pinaupahan ko po ang bakanting kwarto para at least po ay may darating na pera tuwing katapusan. Ang una nga pong nakakita ng aking paskil ay si Lucky. Nasa edad 27 na siya noong panahon na yon. Nag-opisina siya malapit sa amin kaya nung makita niya ang paskil ay pinuntahan niya agad para mag-inquire. Sa probinsya kasi nakatira si Lucky at ayaw niya namang maging pabigat sa mga kamag-anak niya sa Maynila kaya nangupahan na lamang siya. Kwarto lang naman daw ang kailangan niya at hindi buong bahay dahil halos pahingahan lang naman daw niya ang uupahan. Bukod sa mabait si Lucky at may itsura pa ito, mukhang anak mayaman kasi maganda ang kutis at ang labi ay mamula-mula. Pero ang dahilan po talaga ay ang kanyang kabaitan kaya tinanggap ko kaagad si Lucky, Papa Dudut. Magandang umaga po. Ay sorry, hindi po kami bibili. Ha? Bibili ng ano? Ano bang binibenta mo? Wala ho akong binibenta. Eh, bakit ka nandito? Tungkol dun sa nakapaskil sa poste sa room for rent. Ah, uupa ka. Oho, Pasensya ka na ha. Kasi naman nakapolong puti ka at nakatay. Akala ko tuloy nagbebenta ka ng kung anong produkto. kasi papasok ako mamaya sa opisina. Mula dito, dediretso na ako. Ay, saan ka nagtatrabaho? Diyan, sa opisina dyan, sa malaking building, sa may pangalawang kanto. Ah, doon? Oo, alam ko yun. Yun po, dun ako nagtatrabaho. Teka, bakit ka mangungupahan? Ayaw niyo ho ba? Ay, hindi naman. Joke lang. May nararentahan po ako na kwarto din. Kaso nung makita ko to na mas malapit, mas makakatipid sa gasolina. Ah, ganun ba? 3,000 pesos. Kasama na kuryente at tubig. 3,000 pala. Magkano ba dun sa dati mong inuupahan? 200 a month. 200? Joke lang uli, 2,000 talaga. Ah, ganun ba? Pwede ko ba munang makita? Sige, halika. Eto, pasok ka. Ay, malaki siya. Kumpara dun sa inuupahan ko ngayon. Hindi nga kasya ang kama ko dun eh. Ha? Hindi kasya ang kama. Paano ka natutulog? Nakapikit. Joke. Pinapatawa lang kita. Baka kasi bigyan mo pa ako ng discount. Kanina mo pa nga ako niloloko. Malamang taasan ko pa nga ang upa eh. Ha? Joke! Akala mo ikaw lang marunong mag-joke ha? Naisaan niyo ako ha? Pero malaki nga tong kwarto. Ano yung pinto doon? CR yan, kaso liguan lang. Pag magbabanyo ka, dun sa CR sa labas. Tapos may gripo din dyan sa veranda niya. Pwede ka magluto at dyan mahugasan. Sige, kukunin ko na.
Okay na ho ba ako? Huwag mo nga akong hinuho at oo, okay ka na. Pero pwede ba sa isang linggo na ako lilipat? Para sakto sa pasok ng buwan. Sige, walang problema. Hindi na ako tatanggap ng mag-i-inquire. Naku, salamat ng marami. Gusto mo pa bang tignan ng paligid nitong kwarto o mag-usap na tayo sa labas? Sige, mag-usap na tayo para masara ng deal. Nagustuhan mo ba? Sino? Ako? Ha? Joke! Alam mo, nakakatawa ka. Parang magkakasundo tayo ah. Parang lang, hindi pa sure. Siyempre, hindi pa kita lubos na kilala eh. Kaya bilang dito ka titira, baka pwedeng malaman ang background mo. Sige, taga Quezon ako. Nandun ang magulang ko. 2 lang kaming magkapatid. Nandito din sa Maynila ang kapatid ko, pero di kami magkasama. Alam mo na, magkaiba kami ng utak, kaya mas maganda kung magkaiwalay kami. Magbibigay din pala ako ng mga ID ko para mas makilala mo ako. Wow, nakakatuwa ka naman. Hindi mo na hinayaang hingin ko. Ikaw na mismo ang magbibigay. Para siguradong kilala mo ako. Para parehas. Ako naman may anak, nasa kapitbahay ngayon. May kalaro kasi siya doon. Doon ko siya sa kapitbahay iniiwan kapag may trabaho ako. Huwag kang mag-alala sa kanya, mabait siyang bata. At hindi magulo o maingay. At kung hindi ka naman konserbatibo, sasabihin ko na din na ang trabaho ko ay isang escort service. Escort sa Reyna Elena? Hindi baliw! Joke lang uli. Wala naman problema sa akin yun, kaya hindi kailangang maging seryoso. Alam mo, nakakatuwa ka. Lalong ise-secure ko ang kwartong yan para ikaw lang ang umupa. Yes! Papa Dudut, napakabait ni Lucky at masasabi ko talaga na napakalaki ko din sa pagtanggap sa kanya para mangupahan sa akin. 1 linggo pa lang ay parang may iba na akong nararamdaman tungkol kay Lucky. Hindi po masama ang nararamdaman ko kundi ang kabaligtaran. Ewan po ba, sa tagal-tagal ko nang hindi nakikipagrelasyon ay para ulit akong high school na kinikilig kay Lucky. Papa Dudut, nagkakagusto ako kay Lucky sa maikling panahon na nakilala ko siya. Napakabait, napakalambing, napakamaalalahanin. Napakamaalaga dahil magkasundo sila ni Sam. Halos siya na ang kalaro sa tuwing day off niya at hindi na nagpupunta sa kapitbahay ang anak ko at ang tawag sa kanya ni Sam ay tatay. Nakailaki ang lahat ng katangian na hinahanap ko sa isang lalaki. Alam kong nararamdaman niya ang nararamdaman ko sa kanya. Kaya hindi na rin ako nagsayang ng oras. Opo, Papa Dudut. Ako na po ang nauna para sabihin ang nararamdaman ko. Inamin ko sa kanya na hindi po ako umaasa na ibabalik niya ang nararamdaman ko sa kanya. Pero ang gusto ko lang po ay masabi ito sa kanya. Ganoon po kasi ako. Mabuti na yung alam ko na kaagad para hindi ako umaasa. Pero ikakagulat ko po ang magiging sagot at dahilan niya sa akin, Papa Dudut. Sinabi niya sa akin na hindi din naman daw ako mahirap mahalin. Sigurado raw siya na mamahalin ako ng lalaking para sa akin. At hindi daw siya yon. Tinanggap ko pero tinanong ko pa din siya kung bakit hindi niya ako nagustuhan. Para naman maitama ko kung may mali o kulang sa akin. Sinabi niya ng diretsahan na siya ay hindi straight. Bading daw siya, Papa Dudut. Nagulat ako kasi sa loob ng 1 linggo na magkasama kami at magkausap ay wala akong nakita o naamoy man lang na bading pala siya. Napaka-stereotypical ko daw. Ang luma daw ng pagkakaalam ko sa isang bading. Saka ko na-realize na oo nga naman. Tama naman siya. Kaya matapos noon ay mas lalo kaming naging close. Pero syempre kailangan pa din niyang magbayad ng upa. Labas ang friendship sa negosyo. Isang day off niya, may kailangan akong i-meet na kliyente kaya ibinilin ko si Sam kay Lucky. Pumayag naman siya. Pero noong nasa restaurant na ako kung saan kami magkikita ng kausap ko, ay masisira lang pala ang gabing yon. Ano ba tong kausap ko? Ngayon lang magsasabi na malilate siya, nandito na ako. Hinihintay mo ba ako? Ikaw talaga? Akala ko malilate ka talaga eh. Ha? Hindi ah. May pa-text ka pa na na-traffic ka. Para may surprise. Pwes, na-surprise mo nga ako.
Sorry ang daldal ko. Nakalimutan kitang alokin. Anong gusto mong inumin? Ay, wag na. Eto, nag-order na ako ng juice. Aalis na ba tayo? Saan tayo pupunta? Ang palabiro mo. Para kang yung kasama ko sa bahay. Kasing gwapo ko ba siya? Sa totoo lang, may hawig ka sa kanya. Gwapo nga. But not as much as me. Kasi kahawig lang eh. Hindi naman kamuka. May kayabangan tong taong to ah. May sinasabi ka? Ako? Wala. Ah, okay. Akala ko may sinabi ka eh. Hindi ko naintindihan. Baka gutom lang to. Kain tayo. Ha? Sige, ikaw ang bahala. Oo naman. Sagot ko to, no? Natural, alangan namang ako. Ano yon? May gusto kang orderin? Wala. Bahala ka na. Sige. Antay lang tayo ng waiter. Saan tayo pupunta? Saan mo ba gusto? Saan ba yung sinasabi mong venue nung pupuntahan? Hindi ba sabi mo, restaurant din yun? Restaurant? Okay ka lang? Sabi mo after natin magkita dito, may pupuntahan tayong restaurant. Ah, oo! Mamaya na yon. Bakit order ka pa ng pagkain dito? Oo nga. Wag na lang. Okay ka lang ba? Oo naman. Okay na okay. Sige, sana nga. Maganda ka. May boyfriend ka na ba? Pag-uusapan ba talaga natin yan? Oo naman. Kasi wala akong girlfriend eh. Ilang taong ka na? Hindi ba unethical na tanungin ng babae ng age niya? Bakit naman? Hindi ka naman mukhang matanda ah. 25. Wow, nice! Anong nice dun? 28 lang kasi ako. Magkalapit lang. Anong oras tayo aalis? Sayang ang oras. Bakit naman masasayang ang oras? Kasi nung magkita tayo, nag-timer na ako. Bakit kailangan mong orasan? Bakit hindi? Hindi ba yun ang usapan? 3 hours lang. Pag nag-overtime, may additional. Ano bang pinag-uusapan natin dito? Anong ibig mong sabihin? Hayaan mo na nga. So, saan tayo pupunta after nito? Saan mo ba gusto? Ang gulo mo naman. Sandali nga. Ang tagal ng waiter eh. Ako na pupunta sa counter. Doon na ako order. Sandali lang ha. Huwag kang aalis. Anong wag aalis? Natural hindi ako aalis ng hindi bayad no. Pero naghanap pa din ng waiter. So, o-order pa rin siya? Iwan ko na kaya yun. Pasensya na, sobrang naipit ako sa traffic. Sandali na lang. Ano? Anong traffic? Naka-order na ako. Anong pangalan mo? Weebs. Hindi ikaw ang kausap ko? Sira pala ulo mo eh. Wala naman akong sinasabing ako ang kausap mo ah. Sa susunod maghanap ka ng magagago mo ah. Buisit, panira ng araw. Ay, sandali! Iniwan ko ang lalaking yon, Papa Dudut. Nainis kasi ako sa kayabangan niya. Masyado siyang presko na akala mo ay lahat ng mapapatingin ay mai-in love sa kanya. Umabol pa nga siya at sinabi na paano na raw ang mga in-order niya. Parang ako pa ang sisisihin at umorder siya. Sabi ko talaga kainin mo lahat para mahimasmasan ka. Saka ako nag-walk out. Muntik na akong mauto, mabuti na lamang ay hindi ko naibigay ang number ko. Actually po kung hiningi niya yung number ko ay doon pa lamang malalaman ko nang hindi siya ang kausap ko dahil ang kausap ko ay ka-text ko na. Sa totoo lang ay natakot po talaga ako. Paano kung masamang tao yon tapos sumama ako noong niyaya niya ako. Napapaisip na nga ako matapos noon na napakadelikado pala ng trabaho ko kasi unang beses pong nangyari sa akin yon. Paano nga po kaya kung makatsyempo ako ng isang masamang tao? Sayang ang lalaking yon. Gwapo pa naman pero parang psycho. Nagmensahe na lamang ako doon sa totoong kausap ko na ako na lang ang pupunta sa kanya para hindi na siya bumiyahe papunta sa akin. Nagkita naman kami at natapos ang gabing yon na masaya kami. Back to reality na naman ako matapos noong araw na yon. Napatulog na ni Lucky si Sam at may nilutong pagkain si Lucky. Napakaswerte ko sa tenant ko. Kinabukasan ay may nagmensahe sa akin na ikinagulat ko naman. Tumawag ang agency na pinagtatrabahuhan ko. May nagbook daw para sa escort service. Magpapahinga sana ako ng araw na yon pero naisip ko na sayang din naman ang kikitain ko. Kaya umuuna ako.
Kinalimutan ko ang naging pangit na araw ko doon sa manlolokong lalaki. Masaya akong umalis ng bahay noong tanghali at pumasok sa eskwelahan. Pero bago ko umalis ay ibinilin ko si Sam kay Lucky na pakihatid na lamang sa kapitbahay bago siya pumasok sa trabaho. Pero syempre po ay umuwi muna ako matapos ang klase at pag-uwi ko ay nandun na uli si Lucky at kasama na si Sam. Kaya parang hindi din sila naghiwalay dalawa dahil sila pa din ang magkasama ng abutan ko. Napaka-responsable talaga ni Lucky para tuloy akong may asawa sa bahay. Pero gaya nga po ng nasabi ko na back to reality, una ay hindi magiging kami ni Lucky at pangalawa ay may trabaho ako kaya kailangan ko ulit umalis matapos maligo at magbihes. Hindi na ako makakasabay sa kanila sa pagkain pero nagluto na ako. Bago pa man ako unahan ni Lucky na magluto. Siyempre po medyo nahihiya din ako at baka naaabuso ko na siya. Masaya akong umalis para maging malungkot at magalit lang dahil sa hindi inaasahang pagkakataon. Nagkagulatan kami ni Whips. Siya pala ang nag-book sa akin. Hindi niya alam na ako ang makikita niya at mas lalong hindi ko alam na siya pala ang makikita ko dahil kung alam ko lang ay hindi na sana ako tumuloy. Natural, naging presko na naman ang lalaking yon at parang pinapamukha niya sa akin na escort service lang pala ako. Sa pagkakasabi niya ay parang ang baba ng pagkatao ko. Munti ko siyang masampal pero pinigilan ko ang sarili ko. Galit na galit ako nang sabihin ko na huwag niya kaming tingnan ng mababa. Kung may mga kilala siya na iba ang ginagawa ay madami pa sa amin ang ginagawa lamang kung ano ang trabaho namin. At yon ay ang maging kompanyon. Saka ako umalis nang makalayo ako ay doon na ako umiyak para hindi niya makita Papa Dudut. Nandyan ka na pala. May pagkain dyan. Iinit ko ba? Mamaya na ako kakain. Bakit ganyan ang itsura mo? Umiyak ka ba? Hindi. Harap-harapang panluloko naman yan? Ha? Ayan eh. Kitang-kita na mugtong-mugto ang mga mata mo. Tapos sasabihin mo hindi ka umiyak. Huwag mo na akong pansinin. Pwede ba yun? Nasa iisang bahay tayo. Kung makapagsalita ka naman parang asawa kita. Asawa agad? Hindi ba pwedeng best friend muna? Tulog ka na nga. Hindi, magkwento ka na muna. May pasok ka pa bukas. Wow, ang sweet naman ng best friend ko. Best friend lang? Hindi ba pwedeng asawa? Nakakatakot ka na ha? Kita mo to. Pinapagaan ko lang ang galit ko eh. Hindi ka na mabiro. Kaya nga, spill mo na. Bukas na nga. Kung sasabihin mo din naman sa akin bukas, anong diferensya kung sasabihin mo na sa akin ngayon? Kasi nga may pasok ka pa. Baka mapuyat ka. Half day ako bukas, kaya ang pasok ko after lunch pa. Kaya madami akong oras para makinig. Sure ka? Hindi. Kita mo na? Kaloka ka, Demi. Siyempre sure ako. Ano nga? Kasi kahapon. Teka, kahapon pa yan pero ngayon ka lang nagkaganyan? Hindi ba masyadong delayed yung reaction mo? Nakakainis ka naman eh. Wag na nga. Biro lang. Aminin mo, natatawa ka, pinipigil mo lang. Hindi nga. Ay, mainit ang ulo. Eh di hindi na. Sige na, ituloy mo na. Kahapon may nakilala akong lalaki. Akala ko siya yung nag-book, yun pala hindi siya. Isang nagpanggap lang pala, naubod ng yabang, nahambog, na makapalamukha, na… Sandali, mamimintas ka ba o magkakwento? Parang binigyan mo ng sukdulang kapintasan yung tao eh. Kanino ka ba kampe? Demonyo pala ang lalaking yun eh. Yun na nga. Nung nalaman kong niloloko niya lang pala ako, iniwan ko nga. Yun na yun? May pupuntahan ka ba? Wala. Bakit nagmamadali ka? Sorry, nag-react lang ako. Tapos? Akala ko tapos na yung pangit na pangitain na yun. Kaso kanina may nag-book uli. Sandali. Don't tell me na siya yung nagpabook. Yes, siya nga yung nagpabook. Ano siya, stalker? Hindi naman yata. Kasi unang-una, hindi niya malalaman ng detalye ko. Kasi hindi naman binibigay ng agency yun. Lalo na yung picture, hindi ipinapaskil sa Adam Pictures ng mga escort. At hindi niya alam kung saang agency ako nagtatrabaho. Kaya imposibleng nahanap niya ako. So sa palagay mo, coincidence lang ang pagkikita nyo kanina? Oo,
Oh, yun naman pala. Hindi naman pala niya pinagplanuhan. Bakit ka nagagalit? Dahil sa mga sinabi niya. Gaya ng, Nung makita niya ako at nalaman niyang ako ang makakasama niya, sabi ba naman niya, nagagalit pa daw ako kahapon, escort service lang pala ako. Naghihintay din pala ako ng lalaki kahapon. Napakababa ng tingin niya sa akin. ano? Sira ulo pala yun eh. Nasaan na yun? Wala na, hayaan mo na. Napakabastos eh. Hayaan mo na. Hindi ko naman makikita yun. Nagsabi na ako sa agency at pinablacklist ko na siya. Sabi ko kung tatanggapin pa rin nila ang tawag ng lalaking yun, wag na ako ang i-assign. Mabuti nga. Kung makikita ko uli ang lalaking yun, siguradong sobrang pagkakataon lang. Pag nakita mo yan nakasama mo ako, ituro mo agad. Manong gagawin mo? Wala, ituro mo lang at saka natin siya irapan. Nakakainis ka. Ayan, tumawa ka na. Ay nako, pasalamat na lang tayo at walang nangyari sa'yo. Iinit ko na ba yung pagkain? Matulog ka na, ako na mag-iinit. O sasabayan mo akong kumain. Tara na nga, nagutom ako sa sobrang inis. Matapos ang kalungkutan ko ng gabing yon, kinabukasan ay si Lucky naman ang may baon na lungkot pagkagaling niya sa trabaho niya. Nang makita ko siya ay alam ko na kaagad na may problema ito, kaya binigyan ko siya ng tubig at pagkainom niya ay saka ko tinanong kung ano ang problema sa opisina at parang ang bigat-bigat. Sa kanya sinabi na wala naman daw problema sa opisina niya. Nagtaka ako kasi wala namang ibang pinoproblema si Lucky kundi ang trabaho. Wala naman siyang pamilya para problemahin. Saka ko na na-realize sa mga magulang niya. Kinabahan ako. Hindi ko alam kung papaano magtatanong. Nilakasan ko ang loob ko at tinanong ko siya kung tungkol ba sa mga magulang niya ang dahilan ng kalungkutan niya. Sa kanya sinabi na tama daw ang hula ko. Lalo po akong kinabahan. Ang dami kong naiisip ano kayang nangyari sa magulang niya. Nang tanungin ko ay sinagot niya ako na wala naman daw nangyari sa magulang niya. Okay naman daw sila. Kaya ako lalong na-curious kung ano ang dahilan ng lungkot niya na may kinalaman sa mga magulang niya. Sa kanya ikinuwento na sa susunod na buwan ay pinapauwi daw siya sa probinsya nila ng mga magulang niya. Naisip ko na baka ayaw na siyang pagtrabahuhin sa Maynila. Pero mali na naman ako. Naiinis na ako kasi paputol-putol ang kwento ni Lucky. Ang dami ko tuloy naiisip. Kaya sa inis ko ay sinabi ko na ikwento na niya ng buo. Nahimasmasan bigla si Lucky at sa kanya sinabi ang kahilingan ng magulang niya na talaga namang dapat niyang ikalungkot, Papa Dudut. Anong gagawin ko? Bakit parang ang laki ng problema mo? Te, wala naman akong girlfriend. E di sabihin mo na wala. Hindi pwede. Anong hindi? Bakit hindi? Kasi pag nag-uusap kami, lagi kong sinasabi na may girlfriend na ako at mag-iisang taon na kami. Sino yan? Kaloka ka, wala nga. Imagination ko lang yun. Eh bakit mo sila niloko? Ang sakit naman niyang sinabi mo. Lalo akong nagigilty na sinasabi mong niloko ko ang mga magulang ko. Oh, nagsinungaling ka. Eh di niloko mo sila. Kakampi ka ba o kaaway? Sinasabi ko lang sa iyo ang reality. Oo na. Masama na akong anak. Wala akong sinasabing ganyan ha. Kasasabi mo lang na nagsinungaling ako at niloko ko sila. Ano ako, Anghel? Minsan, may pagsisinungaling na tinatawag na white lie. Nagsisinungaling ka kasi kailangan. Ayan, medyo gumaan ang loob ko. Kaya nga para mawala yung guilt mo, sabihin mo sa kanila na wala kang girlfriend. Sasama ang loob nila. Lalo na si Papa, mahina ang puso nun. Mabuti na yun kesa nagsisinungaling ka. Akala ko ba may white lie? Ang sinasabi ko lang naman, sabihin mo ng totoo. Siguradong maiintindihan ka nila. Anong sasabihin ko sa kanila na dahilan kung bakit wala akong girlfriend? Yung totoo. Na? Nabading ka. Gusto mo ba hindi lang ang puso ni Papa ang sumumpong? Pag nalaman nila yun, baka pati si Mama sumumpong ang high blood. Yun lang. Anong gagawin ko? Okay lang ba sa'yo na gumawa ka uli ng white lie? Hindi naman siguro masama ang maraming kasinungalingan. Basta white. Kasinungalingan pa rin yun. Ito naman eh. Joke lang. Ikaw naman.
May naiisip ka ba? Meron. Bakit hindi ka magsama ng babae tapos ipakilala mo na girlfriend mo? Sino nga? Wala naman akong syota. Hindi nga, Shota. Ay wait, oo nga. Akin na ang number ng agency nyo. Bakit? Magbubook ako ng girl ngayon para sa briefing. Tapos siya na din ang isasama ko sa probinsya. Magbabayad ka pa? Paano? Alangan namang isama ko si Aling Chayong. Busy sa tindahan niya yun. Baliw, para mo ng nanay si Aling Chayong. Ang sinasabi ko, bakit ka pa maghahanap sa agency? At bakit ka pa maghahanap sa labas? Sana kung maghahanap dito sa loob. Sino naman ang... Ikaw? Kala ko bumaba na ang IQ mo eh. Okay ka lang? O bakit ayaw mo? Ibig kong sabihin, okay lang sa'yo. Oo naman, dahil sa dalawang dahilan. Dalawa? Oo. Unang-una, sa dami ng magandang nagawa mo sa amin ni Sam, oras na siguro para makabawi. Hindi naman ako naniningil. Hindi nga, pero gusto ko makabawi. Ikaw ang bahala. Ano yung pangalawa? Pangalawa, kahit sandali, matupad ang pangarap ko maging girlfriend mo. Kadiri ka naman. Huwag mo ang sirain yung ilusyon ko na ate kita. Kunwari lang naman. Sige, at least wala nang briefing. Kasi ang tagal naman na nating magkasama dito. Exactly. Salamat ha. Ano ba? O sige, try nga natin ngayon kung paano tayo aasta sa harap ng parents mo. Kunwari ipapakilala mo ko. Go! Hi ma, hi pa. Si Demi po pala. Huy! Girlfriend ko. Eee! Arte mo! Kurutin kita dyan eh! Papadudot isang buwan kong tinuruan si Lucky at tama naman ang mga ginagawa niya. Yun nga lang ay naiilang siya. Kasi nga po dahil ako daw yung magpapanggap. Nainis ako sa kanya kasi ang arte-arte niya. Kaya sinabi ko na kung ayaw niya sa akin ay tawagin na lang niya yung nagbabantay ng tindahan sa ibaba na si Aling Chayong. Natakot naman kasi palapit na ng palapit ang araw at kailangan ay handang-handa na ang lahat. Ayon, pinagbuti Papadudot. Kilig na kilig ako habang inis na inis naman si Lucky. Inaasar ko siya lalo at hindi naman siya makapalag kasi nga tinatakot ko din siya ng pagbaback out ko. Para sa akin naman po kasi ay para marelax siya. Kasi halatang halata na tensyonado na siya. Ang kadalasan na pagkakahuli na hindi totoo ang relasyon ay ang body language. Hanggang sa dumating ang araw. Overnight kami kaya si Sam ay ibinagbilin ko muna uli sa kaibigan ko sa tabing bahay. Pero halos 2 araw kaming mawawala kasi aalis kami ng madaling araw at uuwi kinabukasan ng gabi. Unang beses ko pa lamang pong maiiwan si Sam ng ganong katagal. Kaya hindi din po ako mapakali Papadudot. Saka lalong nagpapasalamat sa akin si Lucky dahil magsasakripisyo ako na maiwan si Sam para sa kanya. Pinangakuan na lamang ni Lucky si Sam na kung ano-ano para lamang huwag kaming mamiss. Hindi naman po umaangal si Sam pero syempre iba ang pakiramdam ng nanay. Umalis kami ng kabado, una dahil sa iiwanan namin si Sam at pangalawa sa darat na namin na mga magulang ni Lucky Papadudot. Papadudot maayos kaming nakarating sa bahay nila Lucky sa Quezon. Ipinakilala kaagad ako ni Lucky sa magulang niya. Kung hindi lang ako nakatayo na ay bibigyan ko sana ng standing ovation si Lucky. Kasi naipakilala ako ng walang kaba. Masayang masaya naman ang mga magulang niya at sobrang sweet nila sa akin. Halos lahat ng pwedeng ialok sa akin ay inalok nila para maging panatag daw ako sa bahay nila. Pumunta kami sa sala ng bahay nila at masayang nagkwento ang mga magulang niya at paudlot-udlot ay may mga tanong sila sa akin at kay Lucky. Gusto ko nang pumalakpak kada sasagot si Lucky kasi nakakatuwa, parang totoong girlfriend niya ako. Kung Q&A lang yon, sa view ko na winner na si Lucky. Nang tanungin ni Lucky kung dumating na daw ba ang kapatid niya, sinabi ng magulang niya na nauna raw sa amin ng 2 oras at natutulog. Nainis daw sila dahil sinabi daw ng kuya niya na kasama din ng girlfriend niya pero mag-isa nang dumating sa kanila.
Nang hanapin ang girlfriend niya ay ang daming dahilan ng kuya niya na hindi daw kapani-paniwala kaya sila lalong naiinis. Kitang-kita sa mukha ni Lucky ang takot habang inis na nagkwekwento ang mamang at papang niya. Ikaw ba ang girlfriend ni Lucky? Oo. Ikaw? Anong ginagawa mo dito? Ako talagang tinanong mo. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Wow kampante ka. Talaga, kung hindi mo ako sinusundan, bakit ka nandito? Bahay namin to. Teka, ikaw ang kapatid ni Lucky? Ako nga. Ikaw ang girlfriend niya? Ako nga. Bakit parang hindi? Ano na naman ang ibig mong sabihin? Maglolokohan pa ba naman tayo? Alam ko yung iniisip ng maduming utak mo. Hindi ako na-hire ni Lucky para pumunta dito. Magkasama kami sa bahay at may relasyon kami. Bakit ang defensive mo naman? Kasi kitang-kita yung iniisip mo. Paano ka naman nakilala ng kapatid ko? Wala ka na dun. Sabi mo magkasama kayo sa bahay? Oo, bakit? Nagsasama na kayo? Parang ganun na nga. Anong parang ganun? Hindi ka sure? Ano ka, pulis? Kung makapagtanong ka, parang interrogation na. Bakit? May hindi ba ako dapat malaman na itinatago mo? Ano na naman yung iniisip mo? Bakit ka ba aligaga? Nagtatanong lang naman ako ah. Bakit? Kapatid ko ang boyfriend mo. Kaya normal lang magtanong. Pwes, nakausap ko na ang mga magulang mo. At marami na kami napag-usapan at maayos na kami. Kaya hindi na kailangan ng mga tanong mo. Ibang tanong nila at ibang tanong ko. Ang tanong ay tanong. Pare-pareho lang yun. Kaya pwede umexit ka na at mag-aayos pa ako ng gamit ko. Reminder, bahay namin to. At dito ako pinagkwarto ng magulang mo. Kaya may karapatan akong palabasin ka. Hanggang sa baluarte ko mayabang ka pa din ah. Hanggang sa bahay ng magulang mo, hambog ka pa rin. Bakit ba napakayabang mo? Hindi ako mayabang ah. Hindi. Yan oh. Akala mo kung sino kang malaking tao? Hindi ako mayabang pero hunyango ako. Ano? Hunyango ako. Kung anong kaharap ko, kaya kong gayahin. Kaya kung anong tingin mo sa akin, yun ka. Aminin mo na kasi. Magkano binayad sa'yo ng kapatid ko? Huwag mong itulad ang kapatid mo sa'yo. So libre ka lang? Magaling pala kapatid ko. Bastos ka talaga. Bakit? Anong bastos doon? Lumabas ka na nga. Maganda ang araw namin kanina, huwag mong sirain. Pareho pala tayo. Nasira lang din ngayon. Sinungaling ka. Anong sinungaling? Maganda ang umaga mo? Oo. Nasira lang nang makita kita. Paano maganda ang umaga mo? Hindi ba napagalitan ka kanina ng mga magulang mo? Paano mo nalaman yan? Siyempre, kwento sa amin ng mga magulang mo mismo. Huwag kang makialam sa problema ng pamilya ko ah. Bakit ako ang sisisihin mo? Nananahimik ako, sila lang ang nagkwento sa akin. Tuwang-tuwa ka naman. Kanina nung kinukwento nila, hindi ako natutuwa. Pero kung kanina pa lang nalaman ko na ikaw pala yung tinutukoy nila, sana kanina pa ako tumawa ng tumawa. Gusto mo ikaw naman ang ibulgar ko? Para ako naman ang tumawa ng tumawa? Hindi ka nahihiya? Bakit ako? Hindi ba dapat ikaw ang mahiya? Wala akong ginagawa. Nako. Lumabas ka na nga dito! Papadudot sa sobrang inis ko kay Weebs ay nakabuo ako ng teorya. Sinabi ko sa kanya ang teorya ko na parang siguradong sigurado ako na tama ako. Kaya napatahimik siya. Sabi ko sa kanya kaya pala siya tumawag noon sa agency namin ay para nga po kumuha ng babae na magpapanggap na girlfriend niya. At ako nga po dapat ang babaeng yon. Pero dahil may hindi magandang nangyari sa amin dahil sa kahambugan niya, ay iniwan ko siya na ikinagalit niya sa akin. Kung babalikan din natin ang una naming pagkikita, kaya pala siya ganun umasta ay para daw magmukha siyang cool at makuha ang loob ng kung sino. Kaso'y hindi po yon ang nararamdaman ko noon kundi yabang. Kaya pala niya ako kinikilala ay para din sa parehong pakay. Para kausapin at magpanggap na girlfriend niya. Nabigla din siya at naamin niya. Kaya matapos noon ay sinabi niya sa akin na hindi naman daw ako paniniwalaan. Sabi niya ay salita niya laban sa salita ko. Okay lang po yung sinabi niyang yon pero hindi na ako nakapagpigil ng dugtungan niya ang sinabi niya ng reputasyon ko laban sa reputasyon niya. Sasampalin ko na po sana siya nang biglang may madinig kaming boses.
Kuya! Nakilala mo na pala si Demi. Magkakilala na kami. Good. Kilalang kilala ko siya. Ha? Alam ko kung sino siya. Anong ibig mong sabihin? Lucky, siya yung lalaki ng bastos sa akin nun. Ano? Kuya? Sandali. Anong kinuwento sa'yo ng babaeng yan? Kung anong ginawa mo, malay ko bang kapatid ka pala ni Lucky? Total opposite kayo. Sobrang bait ni Lucky, ikaw… Sandali, baka ibang tao ang sinasabi mo. Mabait tong kuya ko. Totoong sinasabi niya. Kita mo? Kuya, bakit? Una ko siyang nakilala, sinupladahan niya ako. Kaya nung pangalawang makita ko siya at nalaman kong trabaho niya, normal lang na masabi ko ang nasabi ko. Hindi lahat ng tao, ibabase mo kung anong trabaho nila. Kuya, humingi ka ng pasensya kay Demi. Teka, bakit ako? Tsaka totoo naman na binabayaran lang ang pagsama niya sa mga lalaki. Malay ko ba kung binayaran mo lang siya? Kuya, baka madinig ka nila mamang at papang. Bakit? Natatakot ka? Ibig sabihin binayaran mo nga yan? Hindi. Wala akong binabayad sa kanya. Ayoko lang na madinig ka nila mamang at papang. Huwag kang mag-alala, hindi naman ako ganon. Kahit may ginawa sa akin na hindi magandang babaeng yan, hindi ko ibubunyag kila mamang at papang ang totoo tungkol sa inyo. Kasi kapatid pa rin kita. Kuya, wala kasi talaga akong binabayad. Matinong babae si Demi. O sige, wala kang binayad. Pero nagpapanggap pa din kayo. Kuya naman. Aminin mo muna sa akin na totoo ang sinabi ko. Nagpapanggap lang kayo. Oo. Bakit? Kami lang ba ang nagpapanggap? Ano na naman niyang sinasabi mo? Napagtagpi-tagpi ko na ang kwento ng pagpunta mo dito. Demi, anong sinasabi mo? Nag-message sa akin si Jenny, yung kasama ko sa agency. Naibook daw siya ng nakaaway ko na ipina-blacklist ko na ewan bakit tinanggap pa nila ang tawag. Sabi ni Jenny na binayaran siya ng kuya mo para magpanggap. Pero along the way, sinumpong na naman ang kahambugan ng kuya mo kaya nag-away sila. Kaya na makakita ng bus station si Jenny, bumaba na siya para bumalik ng Maynila. Tumigil ka na. Titigil ako kung titigilan mo kami ni Lucky. Sabihin mo sa kanila ang tungkol sa amin at sasabihin ko din na magsisinungaling ka sana para lang may maipakilalang girlfriend. Oo, pero yung sa akin hindi naman natuloy. Yung pagpapanggap nyo, ayan o kitang-kita. So sinong may mali? Hindi nga natuloy, pero magbabayad ka ng babae. Kami walang perahan dahil maganda na ang relasyon namin noon pa. May pera o wala, nanloko pa din kayo. Nagsinungaling na, gagastos pa. Tumigil na nga kayo. Yang babaeng niya ng parang Armalite ang bunganga, kaya siyang una mong sawayin. Kung hindi ka sana bastos at hambog, wala sanang gulo dito. Demi, huwag ka nang magsalita. Ako na ang bahala dito. Kuya, usap tayo sa labas. Bakit tayong lalabas? Bahay natin to. Inaangkin ko ba? Malay ko, di ba yun ang goal mo? Ang makakuha ng pera? Bastos ka talaga! Demi, sandali. Ako na lang ang kakausap kay kuya. Kuya, tama na yan, please. Prenohin mo bibig ng girlfriend mo. Walang problema sa akin basta walang pakialamanan. Wala naman talaga akong pakialam. Mas lalo ako. Pakialam ko ba sa'yo? Pwede bang magkasundo na lang muna tayo? Natatakot ako baka pag nalaman nila mamang at papang, baka kung anong mangyari sa kanila. Please, kuya. Oo na. Pagdating ng hapunan ay ginawa namin ang napagkasunduan pero papadudot, alam mo yung tinatawag na awkward silence. Pakiramdam ko ay makakahalata ng mga magulang nila. Kaya ako na mismo ang pumutol ng katahimikan na yon. Nagkwento ako ng totoo pero may halong fiction. Sinabi ko na magkakilala kami ni Wibbs na hindi namin alam na pareho pala naming kilala si Lucky. Nagulat ang mga magulang nila pero natuwa dahil sa pagkakataon na yon. Sinabi nila na kung hindi daw ba ako binubwisit ni Wibbs. Ito na po yung fiction noong sabihin ko na napakabait na tao ni Wibbs at marespeto sa mga babae. Kita ko sa itsura ni Wibbs na parang naiinis ito dahil iniisip niya na nagsasarcastic lamang ako sa mga sinasabi ko. Si Lucky naman ay tulala. Parang naghihintay sa mahuhulog na huling numero sa loto yung kaba niya. Wala pa ding umiimik maski si Wibbs. Parang tinanggalan ng dila noong nagsasalita ako. Tuwang-tuwa at nagpapakwento pa ang mga magulang nila.
Kahit magaan na ang sitwasyon ay halata pa din na masama talaga ang loob ng magulang nila kay Weebs. Ipinipilit pa din ng mga ito na niloko sila, na sinasabing isasama ang girlfriend pero hindi naman isinama. Kaya sinabi ko na kakilala ko ang girlfriend ni Weebs. Kitang-kita ko ang mukha ni Weebs at Lucky. Si Weebs ay magkahalong takot at galit, habang si Lucky naman ay yung itsurang nagmamakaawa at nakikiusap. Papadudot yung itsura ng magkapatid ay kitang-kita na hindi nila alam kung ano po ang mga susunod na sasabihin ko. Kaya nang mag-usisa pa ang mga magulang nila tungkol sa girlfriend ni Weebs ay saka ko sinabi ang nalalaman ko. Binitin ko po talaga ang sasabihin ko kasi parang sa isip ko ay may nagaganap na drum roll bago ako magsalita. Sinabi ko na alam ko na may sakit ang girlfriend ni Weebs kaya hindi nakasama kay Weebs na pumunta sa probinsya nila. Saka nagbago ang tono ng mga magulang nila kay Weebs. Bakit hindi daw niya sinabi kaagad na may sakit pala ang girlfriend niya kaya hindi nakasama. Halatang hindi alam ni Weebs ang sasabihin kaya sinaloko kaagad ang pagsagot sa tanong. Sinabi ko po na maski si Weebs ay hindi alam na may sakit ang girlfriend niya. Ayaw daw kasi ng girlfriend niya na mag-alala si Weebs. Lalo na at uuwi nga ito sa kanila. Kaya tuluyan ng lumambot ang mga magulang niya at tumingin ng despensa kay Weebs. Kitang-kita ko ang mukha ni na Weebs at Lucky. Si Weebs ay hindi makapaniwala at si Lucky naman ay parang tatay ko. Na proud sa akin. Natapos nga ang buong gabi na si Weebs ay parang magkakaroon ng bilog na ilaw sa ulo. Para kasing papunta na siya sa pagiging santo sa bait niya. Nakatulong pa yon sa kanya kasi hindi siya nagsasalita. Alam naman natin yung pagsasalita niya ang nakakasira sa kanya. Mabait naman siya pag tahimik. Sa sobrang tahimik niya kapag napapatingin ako sa kanya ay parang mukha ni Lucky ang nakikita ko. Sa totoo lang ay may itsura nga naman pala si Weebs. Kung gwapo si Lucky ay mas gwapo si Weebs. Kuya! Oh, Eto, dinalan kita ng kape. tanghaling tapat kape? Nakalimutan mo na ba nung bata tayo? Pag nagkakwentuhan tayo dito, lagi tayong may kape. Oo nga. Ang tagal na rin kasi nun. Ako hindi ko nakakalimutan. Baka naman marami ka na talagang nakalimutan. Hindi naman. Masyado ko lang sigurong naiisip ang buhay sa Maynila. Kamusta ka? Ayos naman. Paanong ayos? Mukhang hindi eh. Ikaw naman. Alam mo naman ng Maynila, masyadong maraming stress. Mayaman lang atang hindi nai-stress eh. Lahat naman talaga stressed. Pero may kanya-kanyang paraan ng pagdadala. Kaya para sa iba magaan lang ang stress. Yung iba kasi masyadong dinidibdib kaya nahihirapan. Kahit hindi ko masyado makuha ang sinasabi mo, parang tama naman. Kuya, bakit wala ka pang girlfriend? Wala eh. Paanong wala? Hindi ka pa ba nagka-girlfriend mula nung lumuwas tayo ng Maynila? Nagkaroon. Ano nangyari? Marami. Marami? Paanong marami? Marami akong naging girlfriend. Niloko mo sila lahat. Grabe naman yung tingin mo sa akin. Hindi ah. Wala akong niloko. Silang umiiwan sa akin. Bakit? Ewan. Parang alam ko. Paanong alam mo? Sa nakita ko kanina nung nag-aaway kayo ni Demi at sa mga kinuwento niya nung mga araw na nagkita kayo, alam ko na. Siniraan niya ba ako? Hindi. Hindi gagawin ni Demi yun. Kilala ko siya. Ang sinasabi ko ay yung nakita at nadinig ko lang. Diretsuhin mo na nga ako. Kasi kuya, yung pakul mo ang sumisira sa'yo. Napepreskuhan sila sa'yo. Tapos pag nakikipag-usap ka sa kanila, masyadong bargas. Balikan mo yung mga turo nila mamang at papang na maging magalang lagi sa babae. Bastos na ba ako? Kung hindi mo nakikita o nararamdaman, yes kuya. Sa nakita kong pakikipag-usap mo kay Demi kanina, parang nandun ka na. Hihingi na lang ako ng pasensya sa kanya mamaya. Oo naman.
Narinig mo naman kung paano kanya sinalba kanina. Nawala tuloy ang tampo sa'yo nila mamang at papang. Oo nga eh. Sandali, tagay muna tayo nitong kape, baka lumamig na. Ilang oras mo ba to pinakuluan? Mainit pa din eh, napaso ako. Akala ko kasi lumamig na. Yan pa kuya, yung anticipation. Dapat tanggalin mo yan pag di kailangan. Huwag kang mag-e-expect na lahat ng babae magkakagusto sa'yo. Opo kuya. Namiss kita kuya. Kahit nasa isang lugar tayo, hindi tayo nagkikita. Masyado ka kasing busy. Ano? Akala ko ikaw ang busy kaya hindi tayo nagkikita. Ayan na naman yung anticipation mo. Ikaw din naman ah. Bakit mo nasabing busy ako? Oo nga. Teka, masyado na akong balagoong. Ikaw naman ang pag-usapan natin. Ako? Bakit? May iba pa ba tayong pag-uusapan? Ha? Wala naman. O bakit ikaw wala pang girlfriend? Bakit kailangan magpanggap ni Demi? Bakit hindi na lang talaga si Demi ang maging girlfriend mo? Yung huli muna ang sasagutin ko. Napag-usapan na namin ni Demi na magiging matalik na magkaibigan lang kami. Hanggang dun lang. Ayoko din gawin ang pagpapanggap namin ni Demi. Kaso naisip ko sila mamang at papang. Sobrang na-pressure ako sa katatanong nila kung may girlfriend na ako. Nasabi ko na meron. Kaya nung sinabi nila na isama ko dito ang girlfriend ko, alam mo na ang kasunod. Sinong nakaisip na magpanggap kayo? Ikaw o si Demi? Nakita kasi ni Demi na nagpapanik na ang utak ko. Kaya nagsuggest siya na siya na lang ipakilalang girlfriend ko. Eh bakit nga wala ka pang girlfriend? Kuya, huwag kang magagalit ha. Bading ako. Kuya naman eh, pinagtatawanan mo ko eh. Nakakatawa naman talaga. Bata pa tayo, wala na tayong sinikreto sa isa't isa. Ang tagal kong hinintay na sabihin mo sa akin yung sikretong yan. Kuya, alam mo? Oo naman, kapatid kita eh. 1 taon lang ang pagitan natin. Tayo lang dalawang magkapatid kaya sobrang close natin noon pa. Kaya ganun na lang ang lakas ng pakiramdam ko sa'yo. Hindi ka nagalit o nagagalit? Bakit naman? Wala ka naman ginagawang masama ah. Rerespetuhin ko din kung kailan mo sasabihin kila mamang at papang yan. Salamat kuya. Siyempre po hindi nilihim sa akin ni Lucky ang pagtatapat niya sa kuya niya. Masaya ako sa kanya kasi at least nabunutan siya ng isang tinik sa dibdib niya. Ayokong tanungin kung kailan naman siya magsasabi sa magulang kasi baka ma-pressure ko siya. Hayaan ko na lamang siya sa diskarte niya. Sa sarili niyang oras, sa sarili niyang ritmo. Pero kitang-kita ko kay Lucky ang saya noong masabi niya kay Wibs. Bigla na lamang nagbago ang tono niya, may na-realize pala siya bigla. Bukod sa pagsisinungaling sa mga magulang niya tungkol sa amin na kunwari magkarelasyon. Naisip niya din na matagal niya na rin palang pinagsisinungalinga ng magulang niya tungkol sa sexualidad niya. Kaya kinalma ko muna siya bago sinabi ang nasa isipan ko. Sabi ko na una ay hindi naman niya intensyong magsinungaling sa mga magulang niya tungkol sa relasyon namin. Ayaw niya lang naman na sumama ang loob ng mga ito. Pangalawa, ang hindi pag-amin sa totoo niyang sexualidad ay hindi pagsisinungaling. Sabi ko nga may sariling oras at panahon ang pagsasabi noon. Hindi siya kailangang magpadikta sa sinasabi ng lipunan dahil sarili niya yon. Hanggang wala siyang sinasaktan ay wala siyang ginagawang kasalanan at ang pagiging miyembro ng LGBTQ+ ay hindi kasalanan kaya hindi siya dapat malungkot. Napayakap na lamang sa akin si Lucky, Papa Dudut. Biniro ko na lamang si Lucky na gusto ko sanang bigyan ng mali siya ang pagyakap niya sa akin. Kaso'y naawa na ako sa itsura niya. Ayon, natawa na lamang siya. Knock-knock! Uy, babes! Tuloy! Ang aga mo naman mag-ayos ng gamit. Wala lang, para mamaya konti na lang ang aayusin. Para madami pa din iba magawa. Nag-enjoy ka ba dito sa amin? Sandali, Bakit? sino ka? Ilabas mo si Weebs. Nakakatawa ka pala. Ako to.
Nakakapanibago kasi, parang ibang tao ka na. Eto talaga ako. Pinabalik ako ng kapatid ko. Tama siya. Masyado akong nabulagan sa mga inaakala kong ako. Akala ko nga si Lucky ang kausap ko eh. Mula ngayon, eto na uli ako. Oh, teka, yung tanong ko. Nag-enjoy ka ba dito sa amin? Oo, ang saya nga. Kung pwede nga lang eh.